Hi! This is Teacher Arlene and welcome to our channel, Teacher Arlene. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please do consider to subscribe and click the bell icon for you to get updated for the new videos to be uploaded. For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano ba tayo makakapagpalit ng cursor. Lalo na ngayon, kailangan natin to sa ating online teaching para yung cursor natin paiba-iba. Yung estudyante natin malilibang, wow, last week ang cursor ni teacher ganon. Ngayon, iba na naman. Yan. Kahapon ganito, ngayon bago na naman. Okay, so maa-amaze yung ating mga mag-aaral. So, let's get started! Okay, so open lang po natin yung ating browser. And then, type in natin ay mouse cursor. Mouse cursor. Ayan. Tapos, ito makikita natin to. Ayan, ito, Open Cursor Library. So, ilalagay ko din po yung link doon sa ating description below. Ayan, and then, ayan, makikita nyo na, we have lots of cursors here. So, anong type mo? Gusto mo ba ay pang kids? O, type mo lang natin, kids. So, lalabas na dyan yung mga pwedeng ma-enjoy ng bata. Ayan. So, halimbawa, gusto natin ito. Ito, may favorite. Mula nung maliit pa ako, I see Pac-Man. Fully animated Pac-Man cursors. So, we have different colors. Ayan. So, gusto mo ngayong Monday, pink. Then, the next day, red. Then, on Wednesday, gusto mo naman ay green. Then, purple on Thursday and orange on Friday. So, pili ka lang dyan. So, example natin, ito. Kuha muna natin ito, yung red. Yan, and then download natin. So, makikita nyo dito, ayun o, red. Yan, download na siya habang umiikot. Downloading. Yan, tapos na yan. Okay, nakita nyo, nag-blink na siya. Okay na po yan. So, punta lang tayo dito sa ating search box. And then, let's type in a mouse cursor. And tapos, ayun, pindutin lang natin yan. And then, hanapin natin tong pointer. So, makikita natin, pointer. Yan. Tapos, makikita nyo, ito na yung mga sample na nakaload dyan, no? Okay, gusto ko, ang ilalagay ko, yung bago kong na-download. So, punta lang tayo doon. Ulitin ko ha, ito, pindutin lang po natin tong browse. And then, ayun, yung default ko, nasa downloads. And then, open. Ayan na siya. And then, apply. So, ayan. Nakita nyo po yung cursor ko kanina na white arrow. Naging si Pac-Man na. Ayan. Naging si Pac-Man na red. Halimbawa, meron tayong PowerPoint na ipine-present sa estudyante natin. So, mas madali na nating mapapakita sa kanila. Halimbawa, ito. Slideshow natin. Pagtuturo natin, madali na tayong makikita ng bata. Let's say, sabihin natin, okay, count how many pencils do we have? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Madali nilang makikita. Ano po? Ayan yun. Yun yung maganda sa cursor. Pag nakita nila na maganda na yung cursor ni teacher, wow! Kakaiba. Okay, so halimbawa, gusto mo i-download yung iba pang kulay, pwede rin. Halimbawa ay gusto ko naman ibang theme. Gusto ko ay, kunwari ikaw ay medyo pang higher grade level. Medyo ano niyan sila. Hindi na pwede mga pang kids dyan na style. Yan, sunod yan, medyo ganyan. Ito, kita nyo to. Yan, ito, click natin to. Ito ay da-download natin. Yung makita natin dito, yun o, curvy. Yun, downloaded na siya. Ito ay naka-ano pa siya, naka-compressed file pa siya. Compressed pa siya. So, right-click natin. And then, extract files. Okay, extract files. Ayun. Ayan, pili ka dyan kung anong gusto mo. So, pupunta uli tayo dito sa search box. Type uli natin, mouse cursor. Ayun, lalabas na yun. Mouse pointer pala. Ayun. Okay, and then, pointers. And then, browse. Ayun, pili ka niya kung anong gusto mo. Kunwari, itong isa. Ayun. Yan. Na siya. Tapos, apply. Ayan, nagbago na siya. Oh, ang astig nito. Oh. Ayan.
Tama-tama yan sa high school. O, di po ba ang ganda? Ba magpe-present na tayo, kunwari. Kaso nga lang aking presentation ay pang grade 1. Mas madali nating mai-point kung ano yung gusto nating bigyan ng emphasis sa ating itinuturo. Okay. Bawa, ayan. Let's count. How many mangoes? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, di ba? Kitang-kita agad ng ating mga online learners, ng ating mga mag-aaral. Ayan lang po. So, halimbawa, gusto mo pang mag-download. Gusto mo marami. Maraming iba-iba. So, yun lang. Kanina, yung yung curvy natin ay zip file na ang ganda na niya. Wow! Eto. One of my favorite games during my younger years. Super Mario Brothers. Yun, ay, naka-ano ulit siya, naka-compressed. Ibig sabihin, marami yan. So, ang default ko, nandito sa download. Ayan na. Excited ako dito para kay Mario Brothers. Okay. Ayan. Tada! Wow! Ang gaganda. Iba-ibang kulay. Okay, ngayon, i-load natin siya. So, type ulit natin dito, mouse pointer. Kahit mouse lang, ay lalabas naman na siya. Ayan, and then pointers. And then browse. Oh, excited ako dito kay Super Mario. Ngayon ko lang nakita to. Okay, gusto ko blue. Open. Ayan na siya. Ayan na. Then apply. Ayan na si Super Mario. Naku, matutuwa ang aking online learners dito sa Friday. Ayan. So, let's present. Ay! Super Mario. Ayun o. Sa araling ito ay malalaman mo na ang pagdaragdag ay kabaliktaran ng pagbabawas. O, diba? Ang ganda. Gusto mo, download ka lang dyan ng iba-iba para gusto mo time to time magpalit ka ng cursor mo. Pwede din naman. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ayan, ang dami pa, o. Okay, sige nga. Change tayo ng kung may Super Mario, tingnan natin kung may princess. Ayan. Alright! Ang cute nito. Ano to? Ang cute nito, oh. Apple. Ayan, check natin. Ayan, download. Sana zip file ulit siya para marami. Ayun! Cupcake! Cupcake pala siya. So, ang default ko nasa download. And still long. Ayun. Then, right-click lang natin. Extract file. Ayan na siya. Alright. Naka-folder yan. Okay. Malaki natin. Wow! Ang cute. Ayun, meron pa kayo. Okay, sige. Testing natin. Mouse. Okay. Then, pointer. Browse natin. Okay, na yung nasa download. Okay. Okay, tingnan natin. Medyo maliit. Hindi ko makita masyado. Yan. Go. Alright. Cute. Medyo malabo lang siya. Okay. Yan. Gusto ko itong kamay. Wrong spelling, wrong. Click, and then pointer ulit. Then browse. Ayun, link, select. Ayun. Ayan siya. Apply, then okay. Ayan, diba? Ang ganda-ganda. Pag nag-present ka, makikita na ba ito? Parang nakaiba yung pointer ni ma'am. Yung cursor ni ma'am. Yan. Okay. Halimbawa, gusto mo pang palakihin yung cursor mo. Masyado ka naliliitan. Type lang natin dito cursor. Change cursor thickness. Yan. Yung thickness naman niya. Yan. Gusto mo ay yan. Mas malaki siya. Alright. Yan. Mas malaki siya. Parang hirap din naman ng malaki
Pero try lang natin para makita nyo po. Alright. Okay, ito. Nagbalik siya sa default nung nagpalit tayo ng thickness. Ayan. So, change ulit natin yung ating cursor na na-download natin. Ayan. Pointer and browse. So, okay. Ayan. Makita niyo po, lumaki siya. Di ba? Okay, let's see. Ayan, di ba? Malaki-laki na siya. Tanan! Ayun lang, ganun lang po kadali. Okay, kung nakita nyo kapaki-pakinabang ang video na ito, pakishare na lang din po. Salamat! Goodbye! Subscribe na para sa mas marami pang educational videos para sa guro, para sa magulang at lalo't higit sa ating mga learners. Keep safe everyone! Bye-bye!